Tapos ang kaibahan pa dito sa ibang lugar, yung ibang lugar lang, hindi naman lahat. Ito sa Ilocos Norte, lalo na banda rito sa pag nakapasok ka na ng Pasukin, Bakara, Banggi, Borgos, Pagudpud, mahangin. Parang si mahangin. Diba? Kaya nga dito yung dito yung mga pinagtatayuan ng mga windmill, wind farm project, kasi malakas yung hangin, syempre. Kumbaga malaking nagpapasalamat ko kay Lord kasi simula nung natuto akong magmotor, minsan hindi pa ako na-aksidente. Natumba man ako sa parking lot lang. Kasi akala ko na-stand ko na, hindi pa pala. Kaya dimiretso na ako. Na-try ko rin mag-delivery rider, mga 5 buwan lang naman kasi wala, hindi tumuloy na, hindi nag-success yung yung career na yun. Sayang lang. Ito yung papunta sa Lagoon, sa Hermanos resort.